Ginako sang direktor sang National Bureau of Investigation o NBI nga nagaduda man ng ila agents nga scripted lang ang pagpalupok sa sulod sang Senado sang Miyerkules ang gabi agud nga makapalagyo si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sa nga moment nga gabi na una na naghatag sang depensa si Presidente Bongbong Marcos nga hindi pulis kag NBI ang yara sa likod sang tensyon kag wala sang instruksyon nga arestohon si Bato. Apang sa press briefing sa Malacanang kahapon, ginsiling naman ni Palace Press Officer Claire Castro nga nagdeploy gid man sa mga personnel ang NBI antes ang alas 6 sa gabi sang Miyerkules sa GSIS building. Parehong building sang GSIS sa area kung saan yara man ang Senado. May kopya man sang sulat sang GSIS nga nagapangayo sang assistant sa NBI para nga ma-secure ang ila lugar. Gani nga nagpadala man sang tao ang mga ahensya. Sa video nga may drilling nga natabo sa portahan, ginklaro sang NBI nga gin-drill ini agud nga makakasanglak apang wala man sila nagapang-atake o kung nagapang-haras. Yung mga suot ng tao nagdi-drill, hindi naman po pang assault. Ang nagdi-drill po, tinatanggal po nila yung lock because the access from the Senate going to GSIS, yung susi po, ang report po sa akin ni GM Veloso is nandoon po sa Senate. Ang gusto po niya, isara po yung lugar na yon kasi nga po, labas-masok na raw po ang iba't ibang tao, hindi na po masecure yung lugar at yung mga employees. So yung primary concerns po niya. Kaya kung makita niyo po yung video, drilling tapos hinarangan po ng mga metal cabinet para hindi po madaanan na yung lugar po na yun. Gindugang siningis ang nakita na sang Senate Sergeant at Arms personnel ang NBI agents. Dito na kag nag-ili sila sang combat gear kag sang ginkompronta na nila ang NBI agents. Dito na kag natabo ang shooting. Nasubuan sila sa kay matibag nga wala na si De La Rosa sa Senado bago lang pasalig sang Senado. Amo nga sila ang magahatag sang proteksyon apang sa mga nagaduda kung scripted man o kung hindi ang gunfire incident. Ginsiling ni matibag nga hulaton na lamang nila kung ano ang maging judgment sang Department of Justice. Kung merong pagtingin nyo ibang mga kababayan natin na mukhang stage ang commotion na ginawa para palabasin si Senator Bato, meron po ba kayong ganong naulinigan? Well, I will be very honest, Jose Claire, no? That's the sentiment of our NBI agents kasi nandoon kami, of course, hindi na rin lang para sa seguridad ng GSIS, kundi yung amin na rin mandato na siguraduhin na isang tao na may mandato de aresto ay malaman namin kung saan pupunta. Lalong-lalo na, nakita naman natin, 6 na buwan din nagtago mula nung nabalita may waran. So, isa na po sa aming tinitingnan yon. Kaya naman po, doon sa ibang mga katanungan, tungkol doon, ang sinasabi ko lang, we will always defer to the judgment of the Department of Justice dahil sila po yung primerong ahensya na namumuno po rito. Si NBI Director Melvin Matibag sa sabat sa pamangkot ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa briefing sa Palasyo.